Naka-live tayo sa YouTube ha. What's up mga makahawinan? What's up mga kadagit? What's up mga kabulbul? Mga subscriber mo na natin. Oh. Mga kabulbul natin dyan ha. Shoutout! Shoutout yung mga tropa nyo. Kapatid ko, nanonood din. Shoutout sa lahat. Hello sa asawa ko. Oh, shoutout nga, ito yung kambal natin oh. Si Gagampogi, ito yung kambal ko ha. Ayun ha. Napakalapit. Pakita mo si... Pogi oh, si Pogi. Ayun oh, may gagamba siya. Pakita mo gagamba mo. Yan oh. Mga kabetlog natin dyan ha. Ayun oh, dami pa shoutout. Subscribe kayo sa akin, Gagamballs TV. Yo, Oy, yo. Oh, si Kwenta na yung nanonood. Si Kwenta na. Shoutout muna tayo. Shoutout ka muna, sir. Si Kadagit naghanap. Si Happy Man naghanap ng gagamba. Yun. Mabaliw, jump shot. Mabaliw. Sa mga hindi nagpunta, shoutout sa inyo, hindi kayo nagkaroon ng gagamba. Yun lang. Yan, wala kayong good size, tsaka masama. Mga subscriber natin at followers. Happy Man forever. So, yun lang. Maraming salamat sa inyo. God bless.